Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang nakakagulat at kontrobersyal na balita ang kumakalat ngayon sa iba't ibang social media platforms at sa buong bansa. Ayon sa mga ulat, nanganib ang buhay ni former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa umano'y samang balak ng asawa ni Presidenteng Kuting na si Liza Smugs. Sa isang video na mabilis na nag-viral, makikita at maririnig nang ang ilang payag na tila nagsisiwalat ng isang malaking plano laban kay Duterte. nag ang naturang video ay agad na nakapukaw ng atensyon ng publiko at ng mga otoridad. Maraming netizens ang nagpakita ng kanilang suporta at pagmamalasakit kay Duterte na kilala sa kanyang batapang na pamumuno at malak malasakit sa bansa. Ang iba naman ay nagpaayag ng kanilang pagkabahala at galit sa posibleng panganib na kinakaharap ng dating Pangulo. Samantala, ang kampo ni Liza Smugs ay hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag kaugnay sa mga akusasyon. Gayunpaman, ayon sa ilang mga eksperto, mahalaga ang agarang pag-iimbestiga sa isyong ito upang matiyak ang kaligtasan at ng lahat ng sangkot. Ang Malacanang ay nagpahayag ng handa silang magkipagtulungan sa mga kaukulang ahensya upang maimbestigahan ang naturang insidente ayon kay presidential spokesperson, hindi natin pwedeng baliwalain ang ganitong klase ng banta, lalo na kung ang kailigtasan ng isang dating pangulo ng bansa ay nakasalalay. Patuloy na ina Patuloy na inaabangan ng publiko ang susunod na mangyayari at ang magiging resulta ng investigasyon. Ang isyong ito ay isang pa paalala sa mga kabila, kabila ng mode, modernong teknolohiya at Mabilis na pagkalat ng impormasyon. Ang kaligtasan at katiwal katiwasayan ng bans bawat isa ay dapat laging bina binibigyang pansin. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. election sa Habala si Trump sa talumpati that's a little bit old that chart that chart's a couple of months old and if you uh, want to really see something that said take a look at what happened Sunod-sunod na putok ng baril ang umalingaw-ngaw na pahawak sa tengang dating Pangulo bago siya dumapa sa podium. Agad namang pinalibutan ng Secret Service Security si Trump. Matapos ang ilang... Ito oh, nakakabilib yung kanyang uh, security, no? Talagang nag-cover sila kay Trump. Buhis buhay ang mga ginawa ng mga Secret ser Service dito. Segundo, tumayo ang grupo para darin sa kanyang sasakyan si Trump. Pero bago siya umalis, ay sumenyas muna siya sa mga taga-suporta. Bukod kay Trump, isang sibilyan din ang tinamaan ng bala at namatay. Dalawang iba pa ang kritikal. Napatay naman ng mga pulisan. Uh, Bina black and white si Trump sa News 5 dahil uh, hindi pwede makita yung mga blood. no Hindi pwede yun. Gunman na isang Thomas Matthew Crooks. Ma'am Nelsky, good morning. Base sa investigasyon, wala sa mismong staging area ng campaign ng gunman. Kung... Oh, ganyan ka oh. tingnan, location sa uh, shooter, oh. itong gunman. Ah. Oh. Yang stage where Trump is standing. Oh, ganyan ka layo. Oh. Di pumosisyon siya sa isang bubong, may git isang daang metro layo kay Trump. Oh, isang daang metro. Oh, meaning that is around uh... That is 1 kilometers. Dahil 1 kilometer, 1 kilometer without S. ay natuntunan agad ng FBI at ng mga pulis ang posisyon ng gunman at saka siya binaril. Matapos magputas sa ospital, sa so naka-live ka pala, <laughs> Ma'am Nelsky. <laughs> social media din na ni Trump ang lahat ng pasasalamat niya sa mga pulis at Secret Service members na tumulong para in-neutralize ang shooter. Isang bala ang tumago sa itaas na bahagi ng kanyang kanang tenga. Bagamat mm. dinugo siya ng malala, ay nasa... Grabe, no? Sobrang lapit na yun, eh. Tenga. Pwedeng matamaan siya dito o sa mata. Grabe. Ang swerte talaga ni Trump. Ayaw ayaw pa siya talaga kunin ni Lord. May ano ito eh. May plano pa ang Panginoon sa kanya. Mabuting kondisyon na si Trump. Sa isang press conference naman, kinumpirma ng Federal Bureau of Investigation na assassination attempt nga ang nangyari. Pero blangko pa sila sa motibo ng gunman. As I mentioned, we have a number of agents on scene. We also are working closely with other federal agencies, our state partners and our local police partners as well. The the single greatest priority would be to identifying a motive and whether there was anyone else involved. presidential candidate America. mula ng barilin si former U.S. President Ronald Reagan sa Washington, D.C. noong 1981. 2005 naman, nang hagisan ng granada si former President George Bush. Buti na lang, no, na dito sa Pilipinas, ngayon, ha, walang ganyan. At sana naman, siguro, hindi tayo hahantong sa ganyan. Nakakatakot yan, eh. No? Oh, ito lang yung masasabi ko. Kahit mag-away-away man mang ang mga politicians dito sa Pilipinas, no? walang personalan. Walang ganyan, nakakantong sa ano. Kung meron man kayo away politiko, away sa politika, dyan lang yan. Ha? Huwag na nating idamay yung mga buhay-buhay natin. Sa bansang Georgia, pero hindi ito sumabog. Kasunod ng pag-atake, kinundin ni U.S. President British Joe Biden ang pag-atake kay Trump. Look, the there's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. na rin ng ibang world leaders ang pag-atake. Kabilang na rito si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa ngayon ay nakabalanlay. Oh, mamaya pag-usapan natin yung sinabi ni PBBM. ng New York si Trump. Hinigpitan na rin ang seguridad sa paligid ng Trump Tower. Nagbabalita mula sa frontline. Oh. Mon Gualvez. So, 'di ba? Nagtrending ito kahapon eh, 'di ba? Ah, maraming nagsasabi na tumaas yung ano uh, moral ni Trump no kasi marami ng mga nagbaliktaran na dati ay sumuporta kay Biden ngayon ay sumuporta na kay Trump marami ring nagsabi na scripted raw no ginawa raw ginawa raw yun ni Trump para maging ano para sa akin hindi buhay yun hindi yun gawa-gawa nila para lang maano sa tingin ko ang layo eh, Tinatry kong i-analyze na sinadya raw na dito lang, dito lang sa tenga na tuma tumama at hindi talaga susutayin si Trump para yung simpatya ng tao sa Amerika ay pupunta kay Trump. Sinadya raw, para sa akin ang labo yan. Malabo yan na anggol. Yung anggulo na yan, sobrang layo kasi what if na chambahan niya na natamaan dito sa mukha, mata. 'Di ba? So sobrang labo 'yan. I believe no sa sarili kong opinion na talagang mag nagtangka talagang shootayin si Trump. Ha? Shootay shootayin talaga nila si Trump. Kaya nga ako no wala sabi ko dito sa aking vlog, wala naman akong pinapanigan ni Biden at saka ni Trump, no? Kasi ako out ako diyan sa politika ng Amerika. Pero kung papiliin ako ni Biden at ni Trump, no? Kung papiliin ako na maging presidente, mas ano ako? Mas komportable uh, ako kay uh, Trump, kasi nga naging kaibigan ito ni former president Duterte, no? Pero kung if I were to uh, judge them according sa kanilang trabaho, I'm not so uh, hindi ko makokompara sila, no? Basing on sa trabaho nila diyan sa pagiging presidente. Okay? Pero mamaya may explanation diyan si Atty. Panelo. Pakinggan natin 'yan. Maganda 'yung explanation ni Atty. Panelo patungkol diyan. Ngayon, itong si presidente Bongbong Marcos nagpaabot ng kanyang uh, well, ang tawag dito is well wishes kay Trump matapos ang nangyaring assassination attempt. Oh, ayan, pakinggan natin itong sinabi ni PBBM. Oh, PBBM, pasok. Ipinabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong linggo, July 14, ang kanyang well wishes para sa kanyang dati para kay dating Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na nasaktan sa isang assassination attempt sa kanyang rally sa Pennsylvania nitong Sabado, July 13, ah. oras Amerika. Sa kanyang post official, official na Twitter account sa hapon, sinabi ni PBBM na ipinagagalak nito. Ah, ito ha, ito yung sinabi ni PBBM. Ikukumpara natin to sa sinabi ni Duterte ha. Kasi maganda yung sinabi ni Duterte eh. mas mataas. Okay? Sabi ni PBBM. It is with great relief that we received the news that former president Donald Trump is fine kaya nga pasalamat tayo no sa kabilang ko ano yung nangyari kay Trump okay lang si Trump at least dito lang ha konti lang sa tenga and well after the attempt to assassinate him our thoughts and prayers are with him and his family okay so basing dito sa kanyang uh, mensahe and sabi pa nga niya, well wishes niya kay Trump, eh ano lang, uh, normal lang po yung sinabi ni PBBM. Para sa akin ha, normal lang po na siguro marami rin na mga nagminsahe ng ganito kay Trump, okay? So safe yung kay PBBM. Sabi pa siya, sa second paragraph, together with all democracy loving people around the world, we condemn all forms of political violence, meaning ayaw rin ni PBBM na may mga ganitong mangyari ah, sa lahat ng mga politisyans sa buong mundo mapilipinas, mayano, amerika okay, it's a good thing na itong si PBBM I believe you Mr. President na hindi ka na may personal rin sa iyong mga kalaban, okay the voice of the people must always remain supreme ito na ito na yung sinabi ko. Sabi niya ha, sa last uh, sa last sentence niya, the voice of the people must always remain supreme. Ibig sabihin Mr. President, ha, may kapangyarihan po ang taong bayan. Sana Mr. President, i-apply mo ito. Ha? Dito sa Pilipinas at sa taong bayan. Mabigat yung statement mo. The voice of the people must always remain supreme. So, hindi kami nagkamali, Mr. President. Pakinggan mo ang taong bayan, Mr. President, kung ano ang problema, kung ano ang hindi nila nagustuhan sa inyo, Mr. President. Makinig ka. Kasi the voice of the people must be always remain supreme mahalaga sa inyo ang boses ng masa, boses ng taong bayan, di ba? At bakit hindi mo pinakikinggan, Mr. President? Kaya sabi nga ni Panelo, i-apply mo yung sinabi mo. The voice of the people must always remain supreme. Ayan, ilang ulit ko nang binasa, oh. paulit-ulit na ako. Ha? Huh? You apply that one, Mr. President yang hirap sa inyo, Mr. President, eh, puro ka kasi daldal -dal ng bibig mo. Gawin mo, Mr. President. Meron ka pang 3 years, oh. 3 years and a half siguro. Gawin mo. Makinig ka sa taong bayan. Huwag puro daldal -dal sa bibig, Mr. President. Di ba? Huwag puro daldal. -dal. Mag... Ano ka pa? The voice of the people. The people must always remain supreme pa ganyan-ganyan ka pa Pero dito sa Pilipinas, hindi mo yan ginawa o Ngayon, ikukumpara natin sa sinabi ni former President Duterte O, Mr. President Duterte, pasok yung aming tatay namin hmm. Na kisa si dating panguloong Rodrigo Duterte Sa pagkondina sa tangkang assassination Kay former United States President Donald Trump habang nagsasalita sa isang campaign rally sa Butler, Pennsylvania bandang gabi nitong Sabado, July 13 sa inilabas na pahayag ni Duterte. Sinabi nitong isang wake-up call ang nangyaring pamamaril kay Trump na hindi ligtas ang sinuman na, kahit ang dating presidente at presidential candidate na nasa isang pinakamakapangyariang nasyon sa... Oh, so ibig sabihin ni um, Duterte, tatay digong natin, na ito raw ang pangyayari na uh, patungkol po dito kay Donald Trump. Ha? Nakakatakot ito. Ha? At dapat natin itong bantayan. Sabi pa nga dito, Saturday night is uh, a chilling uh, indictment of our times. It is a wake-up call. Sabi ni Duterte, ha? dapat magising na tayong lahat sa mga ganitong pangyayari. It is a wake-up call that no one kahit sino kaman not even the former president and the leading presidential candidate ah, huh, is safe even in the most powerful nation on earth. Maganda talaga yung sinabi ni Duterte oh. May laman. <laughs> Mas may laman ha. Huh? Oh, you cannot compare ang utak ni Duterte at utak ni PBBM, ang sinabi po ni uh, Pangulong Duterte dito, generalize niya na dapat mag-ingat ang lahat ng mga politicians kasi kung gaano ka pa ka-powerful, gaano ka pa ka-safe no, na country. And remember, ang Amerika po is one of the Ah, masasabi natin uh, one of the safest when it comes to security. No? Kasi grabe yung ano ha, yung mga military at mga kapulisan ng Amerika. Talagang always handa yan. No? Hmm. Meron man siguro ang pasaway pero hindi kagaya ng bansang Pilipinas na marami talaga dito. At When it comes to technology, grabe yung Amerika. They have all the technology para po masugpo ang mga ganitong mga pangyayari. Pero still, yung nangyari kay Donald Trump hindi pa rin nakalusot. Di ba? What if natamaan talaga si Donald Trump sa ulo? So ibig sabihin, kahit anong kapangyarihan ka kapang bansa, ha? still, this is a wake-up call na hindi tayo pwedeng magkumpiyansa sa lahat ng bagay, especially sa panahon ng kampanya. And I hope dito sa Pilipinas walang mga ganito. Walang personalan. Okay? Magkaaway man tayo sa politika, pero walang ganito. Especially sa presidency. Okay? Tayo rin, kinokundina natin yung nangyari kay Percy Lapid. Oh, at sa lahat na ng mga politicians na biktima sa mga assassination. Huwag tayong onion skin, huwag tayong kung talo tayo, talo. Okay ha? Sa lahat ha? Sa lahat ng mga politicians, lahat na. O, pinagsasabihan natin lahat. maduter ka man, mamarcos ka man, I hope hindi hahantong ng ganito. Kasi tayong mga Pilipino, meron din tayong kind-hearted na kultura. Ha? Huwag tayong aabot sa ganito. Tama itong sinabi ni former President Duterte. Sa mundo Ay pa kay Duterte nalagay sa panganib Pilipinas dahil sa mga polisiya ng Amerika sa ilalim ng Biden administration, partikular na ang paglalagay ng missile system sa Ilocos Norte. Hindi anya biro ang pag-aalalang dulot nito sa mga Pilipino dahil magiging punteriya ang bansa oras na sumiklab ang gera. Sa huli sinabi ni Duterte na umaasa ito sa mabilis na paggaling ni Trump sa kanyang tinamong sugat. Umaasa rin ito sa mabuting may nudulot sa Pilipinas ng resulta ng paparating na eleksyon sa Amerika. Oh, so, kung tutuusin ha, mas, ta <laughs> mas mataas yung ano ha, mas mataas yung minsahi ni Duterte ha ah, compare dito kay PBBM kasi yung minsahi po ni Duterte generalize niya hindi lang kay Trump ha sa lahat na ng mundo lahat ng bansa so super galing yung sinabi ni Duterte it's a wake up call to all of us ha ah, sa buong mundo ang nangyari ni Trump no kaya nga tayo dito sa Donmar TV no Uh, we pray for uh, the fast recovery for uh, Trump and also paimbestigahan ito. Uh, sino ang ma nasa likod nitong pangyayari? Uh, ang tanong ko dito, isa lang ba ang shooter na ito, itong gunman na ito, isa lang ba? Baka marami 'yan, no? Hindi natin alam. So nakakatakot ito. Pati rin kay Joe Biden nakakatakot rin 'yan. Di natin alam. Wala talagang ligtas sa ganitong mga uh, usapin. No? Kung ikaw ay politisyan, uh, talagang uh, meron at meron talagang uh, mga posibleng mangyaring mga ganitong bagay. Okay? So ngayon, punta tayo dito kay Panelo. Patungkol nga dito ha, sa nangyari ngayon kay Castro. Okay? Ano ba ang nangyari kay Castro? Alam natin si Castro, wala itong uh, ibang ginawa kundi bumatikos kay BP Sara, bumatikos sa mga Duterte. Ha? Ah. Lagi nilang kinakasuhan itong mga Duterte pero absuelto naman. Pero ngayon siya, ha? Ah, hinatulan at ang desisyon ng korte guilty. Oh, uh, ito, pakinggan natin. Okay. Media Network International. Wait muna ha, kasi i-forward natin, okay? Kasi yung ano to kanina eh, programa ni Panelo eh. Ito kamo at you big being convicted. Oh, Hinatulan po ng 56 oh. heart attack yata ang kinamatay. Anak ni Reka yan eh. Kibigan natin si Reka, tayo nakikiramay sa pamilya ni Reka Trinidad sa pagpanaw ng kanyang anak na si Chino. Ah. Thank you, Attorney Sal. On pressing issues, abba. Oh, ito na, ito na. Kay Castro. Breaking news muna tayo dahil si Satoro Campo at Franz Castro hinatulan po ng RTC Davao. So dalawa sila ha, si Satoro Campo at si uh, Franz Castro. Oh. Del Norte, sa Tagum City na guilty sa kidnapping at... Oh, guilty. Franz Castro, ano na? Franz Castro, ano na? Paliwanag mo ito. Pero... <clears throat> May official statement na ba si Castro dito? Guilty si Castro. Pero pwede pa silang mag-appeal dito. So meaning sabihin, guilty, eh, ginawa talaga nila. Ginawa talaga nila ito. Pag sa akin lang, grabe ha? Grabe ka mang, mang batikos kay VP Sarah? Pero mas grabe pala yung kasalanan mo. Kaya nga, Castro, bago ka bumatikos, mang-aakusa sa mga Duterte, kinabipisara, kung sino mang mga, ano bang yung mga binabato na batikos nyo, tumingin ka muna sa salamin, Castro. Yan ang hirap sa inyo eh turo kayo ng turo, batikos kayo ng batikos, ha? na hindi kayo nananalamin. Mas grabe nga kayo eh. Guilty na yung judgment sa inyo. Kaya ka, kayo nga ako pa sa iyo, Castro, tiklop ka na lang ng bibig mo kasi wala kang right para mag, mag, batikos-batikos sa mga Duterte, wala kang right para uh, kung ano-anong accusation nyo. Turo ka ng turo na, o oh, yan si BP Sara, pagbabanta yan, ganun, ganyan. Pero dito pala, kinawawa mga bata. Korte na ang nagsabi niyan, ha? Korte na. Nakakahiya po kayo. nakakahiya pa ko, nakakahiya ka talaga. Huwag kang mambatikos. O, ngayon na hinatulan ka, paano na yan? Ha? Sino na naman ang pagbibintangan mo rito? Na na yung nagsabi. At bigyan po ng sintensyang apat hanggang walong taong pagkakabilanggo. Remember those mugshots, Attorney Sal? Ako, sa totoo lang, maraming nagsasabi karma yan. Ako, hindi ako naniniwala sa karma eh. Hindi ako naniniwala sa karma. Kasi, ito, ginawa mo talaga. May ebidensya ito eh. Bago yan, Makapagdesisyon ang korte, may ebidensya yan. Hindi yan karma, ginawa talaga nila yan. Oh. Kasi yung karma, ha, wala, it really reflects on yourself kung ganyan ka talaga, ha, ang pagkatao mo, eh talaga ang paginoon, ha, gagawa talaga ng paraan ng Panginoon na ikaw po ay uh, mabigyan ng tamang hustisya. Hustisya sa mga bata na ito. 'Di ba? Oh. ngayon mag-appeal ka. Sige. You still have the chance to appeal. Let us wait for the court. Oh, and rerespetuhin natin ang korte Castro. Okay? Oh, kasi dapat hindi tayo one-sided. Oh. Sige. Bless Nene vlog, hello po sa inyo. Oh. Yung ating moderator na si Bless Nene, uh, bihira lang itong Baka chat dito eh. Oh. So Castro, refrain from uh, nagtuturo ka ng ibang mga politicians, batikos ka ng batikos. Look at yourself in the mirror now. oh, ngayon, kayo naman ngayon. Ayan, tinangan natin how, how, how is the feeling of being convicted. Kayo, ang hihiling nyo sa trial by publicity sa mga taong hinakosan. Ngayon, kayo na-convict. Kidnapping niya na Labing apat na minor de edad Na huli sila sa isang checkpoint years back Sabagay oh. may appeal pa naman Di mag-appeal kayo Dati ito may eh May mesa Korte Suprema Thank you Atty. Sal Samantala oh, So sabi ni Attorney Sal Panelo Pwede pa silang mag-appeal dito So rerespetuhin natin ha At talagang mag-a-appeal itong si Castro Okay She has the right to appeal ha? Yan naman ang batas natin eh So respetuhin natin Si Castro ha, sa kanyang pag-aapil. Pero wala tayong respeto sa kanya dahil dito sa pagbatikos niya sa mga Duterte. Oh. Maspituhin natin ang batas. Sige, tingnan natin. Ah, oh, ito na yung komentaryo ni Panelo patungkol dito sa nangyari ni Trump which is may punto rin si Panelo dito. Ang uh, weekend Uh, on Sunday eh, nagkaroon po ng assassination attempt laban kay former president US president Donald Trump at buti na lang kamo attorney sa <laughs> sabi nito ni George Ridula nakabalos si Tatay Digong Don Matt hindi eh, para sa akin ang mga Duterte po hindi naman sila ganyan ang mga Duterte po hindi yan namimersonal ng mga kalaban nila ah, yan ang yan ang dapat nating tandaan ha maraming galit kay Uh, former President Duterte maraming galit kay VP Sara pero sa lahat ng mga kalaban nila itong mga Duterte po itong mga politicians na ito hindi po ito namimersonal itong mga taong to kung itong sina Castro ay uh, nahatulan ng guilty eh sa tingin ko itong mga Duterte naman hindi naman sila nangingialam dito okay? ginawa yan ni Castro eh ginawa niya yung kasalanan na yan. So, hayaan niya. Hayaan niya natin yan. As for Duterte, ano, kasalanan mo yan eh. Oh. Huwag mong sabihin, Castro, ang pagbibintangan mo dyan, yung mga Duterte na naman. Na hindi naman nangingialam ang mga Duterte sa kaso mong yan. Di ba? Ale, dumaplis lang yung bala sa kanyang tenga. Eh, anong masasabi mo dito, sir? Anything could happen sa politika. Oo oh, nga, alam mo, tutulog ako ring nang ring ang telepono ko. <laughs> Hindi ko pinanong nakita ko sa Amerika, e mm. eh palagi naman tumatawag sa akin yun, no, tungkol si Trump, itong si Orly Bartolome, ala, pinabayaan ko. Balik ako sa pagtulog, pero talagang ano eh, insistent, the call was insistent. So finally, sabi ko, masagot ko nga, Orly, ano, sal! Alam mo naman nangyari, binalis si Trump. Ha? Ano Ano, patay? Hindi. Sabi niya, ah, di ba, eh, mabuti naman palalaan. Anyway, ang dami, papanoorin mo yung mga komentaryo. Tinawa yung, yan, yan, nakikita natin ngayon. Ang mga tsorya ng iba, <laughs> sabi ng iba eh, siguro itong bumarel, ang feeling nila, siguradong matatalo si Biden. Kaya kailangan <laughs> i-eliminate na itong si Trump. That's the only way for Biden to win. Kasi nga, malakas ako si Trump. Kaya daw binaril. Ako naman, nung sinasabi sa akin yun, nung anak kong abogado, nag-iisip ako, ko, <laughs> for all we know, baka the other side is true na kaya niya binaril para mawatay at si Biden manalo. Baka naman ako, kaya niya binaril para matulungan si Trump at manalo. Kaya pinadaplisan niya lang. Daplis eh. Pero duda naman yung tsoryang hindi yun. Para... Sa akin kung daplis yun, no? Grabe naman yun. Siguro kung daplis yun, magaling yung shooter kung daplis. No? Piligro pa rin eh. Kung, but kung tutusin, o sadyain mong ipadaplis mo lang. Eh, kung mano matamaan talaga sa ulo. Hindi natin alam. Kasi gumagalaw si Trump ng ganyan, di ba? nag -ano siya, nag-speech siya. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, Ingat kayo at mabuhay.